Okay na. Okay na pala. Okay mga kabyano, no? Yan naman kita sa atong kalingawan, diri sa atong channel, Pirot Haranista. Kabay pa no? May nagasubaybay na, wala pa? Wala pa ba ko? Primero na lang na atong nga ibukada sa inyo, no? Yung isa kambahan, no? Titulo, patawara ako, no? Bago naman ako naging pag-iyon-iyon. Yari, para get sa inyo tarantara. Sweetheart, I love you. Kung ako ang gusto na sa iyong pagpahilayo, pagtawaran mo lang ako sa salamat lahi mo. Pili ko man nasakit ko ang buod mo, abang kunsalan ko pagtawar mo. Kung ako ang gusto na sa iyong pagpahilayo, pagtawaran mo lang ako sa salamat lahi mo. Pili ko man nasakit mo ang buod mo, abang kunsalan ko pagtawaran mo lang. Sweetheart, I love you.
sa luyo ko. Okay, nguyot sa ang una-una naton naging dulot sa inyo ang isa ka ambanon na nagatigulo patawara ato. Kay dulot ng ato siya ba kay lamang labi sining nagawag pangabay sa sining nagatigulo ng in 1, 2, 3 mo ako. Kanami sa sa akong hipan nawan ko rin kawan sa
Okay, yun to uling ang bado para gino sa aton mga sa inyo nga mga nagasubaybay sa sining atong kalingawan dili sa atong channel pero pananista para gid sa atong mga pinalangga nga mga OFW no kaya naga sa kalain-lain na nasyon labi na gid sila yung Miri Cabarro kaya sa Florida subong man sa kay Ma'am Milin Tidrigusa kaya sa New York Ma'am Mapi ng Tidrigusa daya subong man sa kay sa kay Ma'am Hel Sanchez no sa kay kaya sa Hong Kong sa Singapore sa kay Ma'am Gemma Moneba mayong hapon lang sa mga pumilita sa kapatuan. Especially no, kaya ilang panon para sa atong nagasubaybay sa sining atong kalingawan at nagasupport si Toto Edward Rivera kaya sa Canada. So, mayong hapon lang sa imo na. Shout out Artista mo pa tayo nanay, no? Parang nakita sa kapila ko mga self-ikan sa itong mga kultura. Happy watching sa kay Hiligay non vlogs. Good afternoon, Tay Pirot. Shout out sa kay Master Zoro vlog. No Pirot pa shout out kami diri sa Al-Kubar, Saudi Arabia, hamalya. Request na tayo Tamasak. Hi, mayong hapon sa iyo tananda Tay Pirot, pa-request ko tayo kanugon. God bless you tayo from Malaysia. Rin sa kay Riza Vika Chola, mayong hapon. Tay Pirot, musta si Rodelne sa may bulkitan sa Tamuan sinong happy watching nong. Mayong hapon. Mayong hapon lang kasi mo. Okay na. Okay naman. Okay na. Antes kita mag-pangaligaw, yari na si Pero Sino, patulungan natin siya sa iyang ambanon sa inyo. Sa iyang ambanon sa Dina. Kaya
Shout out din kay Lani, Ma'am Remy Sinanales, kay Luis Singer, kay Ma'am Gemma Martínez Muniba, kay Ma'am Edita Libero Dragon, kag belated happy birthday sa akong bata kasi Faith Lubique Gonzaga sang September 15. Kag advance happy birthday man sa akong apo nga si Sky Benjer Wilmente sa palabuton nga September 23. Okay. Siguro, ano to sa amin kay ikaw? Nag-ano, ito na ko na. May ka. Sa loob. Sige lang. Isa na, Turot-turot lang. isang turo pag play atong sound, no? Kung maayo ang nagkakanta. Hey, tikalon ba? Wala sa titanay. Yari kali no, ang pangabay ng balo, taga-barotak na ibo ni siguro. Ang balo mo taga-tigulo, tama. Sa
sa mga kabisas tanan nga Okay? Ayun na, no? Padulong na ito ang inyong laging parabay na nagatulong ang tama sa at least ang testimonies ni kaya ana yung pila ka mga shout out gikan sa aton ng mga kultura no diron si what Duhana si Inday Rosie ang isa. Wala pa? Ati? Duhana na. Mabayan mo na ito ng manubasan. Pero sige, message na kamuda. Basa ka ito. Yari ang paano maging pabay. Ang nag-artikulo, kanugon, Wow.
pagkakatulog sa isang gabi na nakatulog sa masakutuhan ang mga kalipay ng puso ko ang mga kasakit ang mga salin kapag isang kasilingan kaya lang sa kapatid sa sa Okay. Arara, dulong na ito ng inyong ipagpapay ng mga bano, no? Ate, sa kita ko padayon, dari aray naman. Ang pila ko mga siyaw-taw, Dili ko kabalo. gikan sa aton ng mga kauturan. Nato si Chim. Kabalo. Dali ah, dali ah. Hindi na ko to. Hindi ko adya. Nanay ang ato mo. Tatay may yung hapon po sa inyo tanan dyan, hambal ni Dola Riza Jerry. Request ako na sa kanta nga mabugnaw ang talon. Idol may yung hapon sa inyo, kay sa tanan nga mga supporter mo, ma-request man ko pwede mo makantang tapos na ang tanan. Salamat hambal ni Reynaldo Ipaw. So, tapos ng sana. Tay pirata happy watching halin diri sa Perth, Western Australia kay happy birthday sa ako nugangan nga si Bergilina o Berhinia Palma subong nga adlaw sang barangay Tabige Ibi Magaluna Negros Occidental kay Elinir Bilaong. Happy watching. Hello, baka pwede po maayos ang audio kasi malayo. Feedback? Feedback din man kay sa microphone. Sa microphone kay gabisyo ang microphone. Happy watching sa kay ng Hilda Sanchez. May hapon ng Basta na
Wala naman. Sa imo. Where are you going, Tay? Ikaw na dyan ng bulos gitara. Di ako halo. Yung shout out na rin. Shout out sa'yo. Shout out lang na. Belated happy birthday sa akon nga best friend kira sa Jane Tanyo sang nagligad nga September 9. Kag happy watching sa ila ni Bakirog Salon kay Corazon of Salon. Kag sa akon bata na sa Precious Jewel Gonzaga Minty kag sa akon magad kay Jericho Minty. Sa akon mangodra sa San Juan Molo kay Mr. and Mrs. Ruela and Felix Sigala kag sa iya mga kabataan kag dira sa Boulevard Molo sa kay Mr. and Mrs. Fidel and Ninette Sigala. Sa microphone pa kayo. Okay, off na lang na. Laway. Hawi ko na kuha lasing yang ako digo. Hindi po galit niya. Para mga lipatan na to niya, ng mga lyrics mo. Nalipat ka na ako sa isang iyang chord, no? Isang iyang pitch. So, sige lang. Okay, yari ang bano, no? Naging pangabay. Tapos, na ang tanong. Ang kamu ayaw ako papayain, hindi ko matulog ang mo gustong kaya pagsabi ko kung pati sa ato ang tanan tapos na walang nakita ko isang tutay na napamatuan ko sa mas tingkalo pa ngayon tingkabagay sa among pamilya. Salamat sa Diyos kay nakipal ang matutuo na kinagaling mo ang mga pagmamahal ko sa unang dati ko kaupo ang nagulong sa pag-ibig puso ko
aton natupad ang kahilwayan mo. Hinahatag ko upang nauuyo ko sa mahal na diwa. Ang pili mo kalipay sa luyot sa iba. Kung pati sa atin ang tasis lang, wala naging isang jutang napamatulan ko sa mas delikado pa nga hindi ka bagay sa among pamilya. Salamat gid sa Diyos kay naipalayaw ang tugon ko na kinaugali mo. Ang mga paghangad ko sa unang natiyo, kaupo ang natulog sa pag-ipuso. Tapos mahantalan sa ating ang kahilwayan mo. Itahatag ko lang na pangamuyo ko sa mahal na diwa. Ang imong kalipay sa luyot sa iba. Ipangamuyo ko sa mahal na diwa. Ang imong kalipay sa luyos ang iba. Okay, muyat to inyong aging pangabay no nga nagatikulo. Tapos na ang tanan aral sa dulong na to si Dio. Isang nga medyo bali sige lang na basa tayo sa mga shoutout kay isa lang dahil kanta no. Kaya Shout out sa kay Ma'am Gemma Moneva. Happy watching na. kay pa-kanto kami. Pero mapunan kami no. Nagkatag-uob na. Nagapanag-uob na. Okay lang sir. Why romantic lang. Shout out.
Yari lang gali, no? Kami nagapangabay na gali sa mga Tagalog, no? Bilang pangatapusan na itong dulong sa inyo, ang ining ambanon na regatigulo sa Wimpan.
Dito sa buhay okay. Ako yan to. Bilang matapusan na ito na nagalulot sa inyo. No? Kaya nga ito na bigyan na malubasan. Hanggang sa katong may important piece lang ang katuan. Ito mauran. Bawi ang karma na galing sa nasunod na linggo. Kasi masubra pa rin. Hindi na. Okay. Pagtuwan lang ito. Diri lang na kita totoo ba? Kaya mo ba ano kami? May important tema no? Kasi tema okay. Diri mo kasi lang kita na babay na lang alay sa inyo. Top naman sa masunod. Nga Domingo. Bye-bye. Bye-bye.